So first, we have to put the 2 tablespoons of sugar, 2 pieces ng Nescafe stick, and hot water. And then, mix lang natin. So, kung meron kayong mga electric mixer, pwede rin nyo po yung gamitin para mas mabilis. Pero kung wala naman, pwede lang po kayong mag-manual. So, medyo matagal nga lang kapag manual. So, tsaga-tsaga lang talaga tayo, guys. So, after natin ma-mix yung coffee, then, kuha na tayo ng water ng baso na ating gagamitin. And of course, add natin yung tinunaw na gatas. So, yung aking ginamit na gatas is Birch 3. So, ayan. So, lagay lang natin siya dyan. And then, so it's up to you guys kung gusto nyo mauna yung gatas or yung ice. Pero nauna yung gatas natin, then add ko na yung ice. So gusto ko maraming ice. And then, add na natin yung ating coffee. So, ayan siya guys. Pwede nyo siyang sandukin. So, actually, hindi siya naging ganun ka-foamy kasi, ewan ko, kulang pa yata sa mixture or, ayan. Ayan siya, guys. And, kung meron pa kayong mga extra toppings, you can put sprinklers. So, ako gusto kong lagyan ng sprinklers na topping sa top. Parang design-design lang. Ayan. So, ayan guys. Meron na tayong coffee Dalgona. So, ito siya guys. Ito na yung coffee Dalgona natin, guys. Tikman na natin. So, lapit lang ako ng close-up para mas makita nyo. So, ito siya, guys. So, super... Buti naman nag-foamy siya, guys. So, medyo natagalan na ako sa pag... Sarap. Parang siyang ice cream. So, try ko siya, guys. Ano yung ilalim niya. Fairness. So, yung may ice. So, ito yung ice. So, ayun na nga guys. So, medyo natagal lang talaga ako sa pag-mix niya guys. Pero kung meron kayong mixer, mas madali lang yun guys. Kasi pag manual talaga, so inaabot ng mga more than 30 minutes. Pero kung meron naman kayong electric na mixer, mas mabilis kayong magatapos guys. So, yun na nga guys. Dito na nga mag-end tong video na to. And again, thank you for watching my video. And also don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye!